So ayan guys, natin kung makakapasok tayo ngayong oras na to. Okay, nang hindi tayo nababalahaw. Okay, snowstorm ngayon. So yan, I think okay na yung sakyan. Tignan natin kung makakalabas na tayo dito sa ating harapan. Okay, tara, ready tayo.
Nasa halfway through na tayo ng ating trabaho. Bagal pa rin talaga yung drive. At madulas. Yung mga mabilis pa rin magpatakbo, pero sa kanila na yan. Late tayo ng 5 minutes 5 to 10 minutes papark pa. Ubus yung extra time ko sa shovel na sasakyan. Ayun, balik na tayo sa harap. Yan, dito medyo mahirap mag-drive dito sa side na to kasi open field to. So yung ano lang, storm halos ano niya yung hangin, lakas ng hangin. So nanggagaling sa open storm. Ayun, dito na tayo sa malapit tayo sa work. So meron tayong pinakamahirap na area, which is sasalubungin natin yung hangin. So hopefully makalusot tayo dito ng mabilis, pero malabo siguro lakas yun. Ayun, pasok na tayo.
So yun guys, nandito na tayo sa trabaho. Ayan, medyo 15 minutes extra or late tayo. Abot ng 15 minutes yung ating drive. Halos 45 minutes. Inabot 12 minutes lang to eh. Or 20 minutes lang to actually. So ayan, charge ko muna yung sakyan bago tayo bumaba. And then, let's go! So ayan guys, pasok na, nakapasok na tayo. Ayan. Okay, tawag na tayo. Okay, salamat sa panood. Hey, peace!